Yan po ang ating text hotline. And by the way, abangan po ng ating mga listeners dyan sa area ng Camarines Norte. Please attend our year-end event. Kailan po yon? Ito yan Sunod-sunod, December 11, 9:30 at Yusal's Garden and Tourist Inn, Daet, Camarines Norte. December 12, doon naman po tayo sa Hills and Garden sa Labo, Camarines Norte. December 14, nasa Santa Elena po tayo. December 15, opening ng CMD Center in Paracale. Ayan, mga taga Paracale, we will open this December 15 dyan po sa Paracale. Oo, ang center natin dyan, nandyan tayo sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, harapan ng Tugos Elementary School. Okay? So, ayan, nakita ko si Nurse Earl, nakapasok na ako dito. Sa wakas, i-share mo na lang sa Facebook ko para yung mga naghahanap. Okay? So, patuloy tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. And by the way, maraming salamat sa mga taong binabalik-balikan ng ating produkto. Kasi sila yung mga taong siyempre napatunayan ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po iyaan. Also pala sa mga taga Legazpi o part ng Legazpi, yung mga malapit dito, please attend our year-end event. Kailan? December 18, Saturday po iyan, 9:30 a.m. Diyan po tayo sa LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Marami po tayong updates niyan. Paano kayo maka-attend sa mga events na to? Bili lang kayo ng isang 30 ml, HCI CMD, you get your free entry ticket sa mga event center. And of course, that entitles you to a lunch, may raffle ticket, meron kayong door gift, o diba? At saka marami pang ibang pwedeng ma-enjoy po ninyo. Opo. You can avail our exciting promo kung saan yung ating 65 ml, 30 ml, and CBF will be on promo this Christmas during the event po yan. Kaya magpasiguro po tayo, okay? Doon sa mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount basta kayo po ay mga member. Opo, kailangan dala-dala nyo. Pag tuwing bibili kayo na ating produkto dito sa CMD office, dapat dala-dala yung inyong ID, katunayan na kayo ay member dito. O kasi siyempre, maiwasan yung tanong ng tanong. O katulad minsan, siyempre kilala na kayo ng mga staff ko, kasi sila naman talaga yung naka-front. Pero pag ako naman minsan, wala yung mga staff ko, ako ay ako ngayon nag-duty, hindi ko kilala. Oo, panay ako ng tanong. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Buti na sundan mo ako dito, Ma'am Del. Oo, kasi 2 araw na, tinatry ko talaga yung itong account na to, hindi talaga ako makapasok. Finally, natutunan din. So anyway, sa mga mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount basta kayo po ay member dito. Paano mag-member? 5,550. Opo, assorted products na po iyan. Walang logi, promise. And good news, next time you buy our products, 20 to 54% discount na po iyan. Okay? Yun ang maganda po dito sa atin. At hindi lang, ito lang advice ko sa mga listeners natin. Be a product of the product. Subukan ninyo, katulad namin ni Ma'am Del. O diba, sinubukan muna. Dati negative muna kami. O sinubukan muna namin yung product. Opo, sinubukan namin at talagang na-experience namin ang magandang resulta ng pag-take ng ating Power Trio. Yun po ang time na naisip ko na actually hindi ko to ginawa to do the business kasi lagi naman logi. O diba, I'll do this to help people. For you to experience what we've experienced, alam nyo po, down kami binless. Opo, at tinuloy-tuloy ko na talaga na grabe, so amazing, na nagbigay sa amin na magandang buhay,
magandang kalusugan, magandang kabuhayan, na marami na po ngayon ang umangat, gumanda ang kalusugan sa pag-take ng siyempre, gumanda ang kalusugan sa pag-take ng ating Power Trio. And of course, nang ginawa ang negosyo, ayan, pati yung mga sakit sa bulsa ay na-address po, okay? So anyway, sa mga listeners, kasi may nagtatanong, oo, pwede ba yan sa may mga problema sa baga? Ano yung mga problema sa baga? Tuberculosis, di ba? Ano pa? Yan, ganun din. Pag may asthma, o pati yung baga ay affected po. Opo, sa mga may problema sa baga, hindi lang sa problema sa baga, marami na po. Marami na po. Iba-ibang health problems ay pwede matulungan ng ating produkto. Yan, sabi ni Ma'am Delia, yes po, subok-subok lang muna. Yan, maganda talaga, kailangan subukan. Kaya madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya madalas sabihin ko, marami nakagraduate sa maintenance, mga U4 operation, na save po natin sila. O pati sa COVID-19. Oy, tandaan na, atin-atin lang to na pati sa COVID-19, magaling. Malaking tulong para labanan ang mga viruses. Palakasin ang immune system, huwag pahinain ang immune system. Hello kay Ma'am Jenny Morcoso. Musta panahon dyan? Oo, ingat kayo lagi dyan. Sa area ng Samar. Opo, so ayan. For the meantime muna ha, medyo i-relax ko yung aking boses. Dito muna tayo sa isang magandang kwento. Paano sila natulugan? Actually, CMD pa lang ang ginamit. So amazing na po talaga. Pakinggan muna natin ito. At anyway, iwan ko yung aking text hotline. 0939-904-0717. Pakinggan po muna natin. Morning po, Madam. Ako po si Anthony Mendez, taga Legazpi City po. Ano yung dahilan? Bakit kayo napunta? Ano po, naaalala ko po nung nag-riming, 2006 yata yun, magdamag pong basa ang kaming lahat sa bahay hanggang inumaga basa. From then, nagka-pneumonia si mama ko. Hindi namin napansin na malala na pala yung pneumonia, hanggang na-diagnose siya ng doktor na crumpled na yung kanyang lungs. Then, inanuhan kami ng doktor na magpa-opera na siya ng lungs niya kasi nga crumpled na siya. Kumbaga sa dahon na tuyot na siya. So, sa edad ng mama ko nung panahon na yun, mga siguro 70 pa lang siya noon. Hindi namin kaya magpa-opera ng lungs. At saka, sa edad niya, parang hindi niya nakakayanin yung operasyon. From then, narinig namin sa radyo, yung CMD nga, na magaling sa lahat ng sakit. So, pumunta po kami kay Madam tungkol sa CMD. Ayun, uminom na po siya. Tapos, ayun, from then, continuous po yung inom niya ng CMD. Sa ngayon po, malakas na po yung mama ko. Yun, hindi na po siya nagkakasakit masyado. Yun po. So, around nasa 70s noon, di ba? Oo, ngayon po, kumusta siya? Ilan na po yung edad niya ngayon? At kumusta ang sitwasyon niya ngayon? Sa ngayon po, si mama ko po, 81 na po siya. Malakas po siya. Kung saan niya gusto pumunta, nakakapunta na po kami. Tapos buwan-buwan po lumalakad po kami, namamasyal po kami. Ayun. Ikaw, sir, so at least naman si mother mo okay na, no? Ikaw po, sa'yo mismo, personally, natulungan ka ba ng ating CMD? Ayo po, ang laki po tutulong sa akin. Kasi nung dati po mahina din po yung katawan ko eh. Madalas po ako nagkakasakit. Madalas ako nagkakalagnat, nagkakatrangkaso. So simula nung nagte-take na ako ng CMD, malakas na po ako.
Oo nga, sir, nakikita ko sa iyo. Iba ka na ngayon. After 10 years na gumagamit kayo ng produkto, ibang-iba na ngayon ang aura mo. So, sir, anong message na masasabi mo sa mga listeners? Kasi marami ngayon mga desperado na hindi na alam kung anong gagawin, nakaikot na ng mga pagamutan, pati mga albularyo, pinatulan na. Anong message mo sa mga listeners na makakapakinig ng iyong pagkukwento? Sa lahat po ng tao na medyo mahina po yung katawan ngayon, may dinaramdam pong sakit, pinapayo ko po sa inyo na uminom na po kayo ng CMD kasi maganda po ito sa katawan. Kasi po yung mineral na kailangan natin ng katawan, ng ating katawan, makukuha po natin sa CMD. Ayan. So, sir, gusto ko uli malaman ang iyong pangalan at taga saan kayo? Ako po si Anthony Mendez na taga Bitano, Legazpi City. So, ayan. Thank you very much, sir. So, ayan. Nakalain mo dyan na umakyat ang kanyang nanay dito. Sobrang payat, maputla. Yun pala ay crumpled na raw yung lungs. Opo. Oo, dahil nga nagkaroon ng pneumonia. So, di ba? Usually sa COVID-19, karamihan po ng natutuluyan. Di ba? May mga pre-existing ailment. And of course, yan daw, pneumonia. Maiiwasan yan kung malakas ang inyong immune system. Dahil ito ay labanan ng immune system. Kung mahina ang immune system mo at nahagip ka pa ng COVID, anong mangyari sa iyo? O di ba? Tulungan natin ang ating mga sarili maging healthy. Pag healthy ka, hindi ka basta-basta magkakasakit. Mahagip ka man ng COVID, hindi ka basta-basta tutumba. Yun ang sikreto na hindi natin sinisikreto. Sabi ni Ma'am Jenny, maulan sa summer at mahangin. Dito rin, Jen. Kaya ingat tayo lagi, ha? Kasi bawal magkasakit, o di ba? Pag ikaw nilagnat, may ubo, baka mahanay ka sa COVID. Ay hirap po 'yon, o di ba? So patuloy tayo kung may tanong when it comes to health. Open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga saan kayo sa 0939-904-0717. Meron akong babasahin dito kasi maraming tao sa pagpapacheck up pa lang, naku, alaking binabayaran natin. Pero ito, good news, available ito sa mga CMD offices. So, sabi ko, when was the last time you had a health check-up? Ano sagot? Sagot kayo dyan. Last year, last month, last week, or never. Diba? Di ka na nagpapacheck up, malaman mo, stage 3, stage 4 cancer, o diba? But don't worry. Ayan, health check-up is the key to knowing your health status. You should avail this. Opo, know the cause of your sickness. Prevention is better than cure. So, introducing a breakthrough in medical diagnosing health, ating HCIB's Health Analyzer. It's a German technology kung saan 1 minute hawak tayo sa gadget, more than 30 laboratory results na yan. Complete with more than 30 laboratory results with comparative reports and experts' advice. Accurate, practical, and simple. Fast and easy, economical, painless, no needles, no blood drawn. Itong talagang gusto ko yan. Ayoko nang, dahil sa check-up ay tatanggalan ako ng dugo. Be aware of your health. Free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs. On buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. I tell you people, the best doctor to yourself is you. O, diba? Dapat marunong tayo. Ako natuto. Opo. Pero siyempre, nasira muna. Bago ko na nag-ano na ako, na talaga ano bang nangyayari. Maraming iniinom na gamot. Pero andyan pa rin yung ating mga sakit. So, buti na lang si Lord. Our Lord God is really amazing. Kalain mo yan na, pinakilala sa atin itong HCI, CMD, tried and tested, something from nature. Tandaan, ang katawan natin ay nature,
tugma tayo sa mga natural na produkto. Opo, kaya palang lumaban yung built-in na ating mga doktor sa katawan natin kung isusupply natin yung kailangan. Ano yung isusupply dapat? Tamang tulog. Kumusta ang inyong mga tulog? The best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning because healing takes place when a person is sleeping. O, tamang nutrisyon. Kung hindi nyo na nakukuha sa pagkain araw-araw yung mga nutrisyon na kailangan ng iyong katawan, nako talaga. Oo, panahon na aralin po ninyo. Madali naman yun aralin. So, dito sabi ito, no radiation, no blood drawn, be aware of your health, free yourself from spending your hard-earned money on on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. So, ayan po, the best doctor to yourself is you. Ulitin ko lang yung ating announcement po para sa mga taga-subaybay natin, mga followers natin. Please attend our year-end event. Kailan po yun? Ayan. Wag na muna ako i-ring. Bakit kaya nagre-ring ito? Mamaya na lang po tumawag. Nagpo-program po ako. Mamaya na lang po, ha? Thank you. Okay, so, yan pala, nakikinig siya. Ulitin ko lang yung upcoming activity natin. A year-end event, saan? Saan at kailan? December 11, 9:30 a.m. sa Cherry Blossoms. Diyan po tayo sa Giselle's Garden and Tourist Inn, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. December 12, diyan naman tayo sa Hills and Garden, Labo, Camarines Norte. December 14, Santa Elena, Camarines Norte. And of good news, opening ng ating CMD Center, kailan yan? December 15, 9 a.m. 9 a.m. po at ito yung address niyan. Bubuksan to ng December 15 kasi ang CMD Center in Paracale. Ito yung address niya, Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, harapan ng Tugos Elementary School. Hindi talaga mawawala. Kasi alam ng mga tao yung Tugos Elementary School. So, December 15, first activity natin dyan sa Paracale. Okay, dito na tayo sa ibang center natin. Hanapin po HCI CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casorog Checkpoint, Captain Villa Flores Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital, Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Susan Korea Abais, sa Rusans Transient House, Purok 2, Lag-on. Okay, Sophia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Dito pa tayo sa iba natin. Sa area ng Camarines Sur, Katisasil, Binanuhan, Karamoan, Camsur, CMD Center at 36A Barlan Street, Santa Cruz, Naga City, dyan sa Simisa Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Libmanan, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Billing, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Also, syempre, sa area ng nasa na tayo? Area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, ito yung center ninyo dyan. Hanapin niyo po ang center natin dyan. Distributor, ay sa ano pala, sa area ng Masbate pala. Regine Atibagos,
Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City, Jovi Ramirez District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Salve Cabal. Opo, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Virac, Catanduanes. At meron si Emily Santor dyan sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Now, sa area ng Sorsogon, CMD Center at 2nd floor, room 204, AZM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City, Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo, Christopher Alaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Wendelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadcad, Casillas, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Okay. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise. Yan. Asa na yon? Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Yan mga ano na yan. Okay. So, asa na tayo? Yan, Ma'am Wendelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadcad, Casillas, Sorsogon, Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise, Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Orbada Street, Purak 1A, Barangay Tigbitiwe, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwe, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at 2nd floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biasca, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Yan po ang ating mga distributor natin sa mga areas. Baka may nakaligtaan ako dito. Ulitin ko na lang dyan sa area ng, yan, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan. Okay, dito tayo sa area ng 2nd District of Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay, Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo, Mr. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 38 Bama, Nito, Albay. Joy Diesel Bulos, Purok 1, Kawayan, Nito, Albay. CMD Saki Center, 2nd floor, room 208. PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Painom muna ng tubig, ha? Okay. Patuloy tayo. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14. P. Borgo Street, Ilaw 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Lamgasa, Bangkiruhan, Legazpi City. Sa Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Yan, Angelo Maral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dap, Pilar, Sorsogon. Hello kay Ma'am Maricel Tabanaw. Saan ba kayo? Davao. Hello dyan sa mga taga Davao. Andyan yung aking anak na lumaki sa gamot, lumaki sa doktor. Isang nurse John Carloy. Restored sila yung pinakauna na nag-try ng ating product. So amazing na kahit sinabihan na lifetime ang gamutan, alam mo, pwede palang hindi. Di ba? Yan ang kagandahan ng ating product. Okay, sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, Ground Floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Ma'am Rexy Sardeñas Store, beside LBC Office Centro ng Ginubatan. Ami Canseco, kay Boardwalk Service Center Market Site, UWAS.
Susi Dizon, care of Uchapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Pulangi, Albay. At sa second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. Sa second floor, Hililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Andyan si Hil Rijalde. So, 9 Days Street, Saban, Uwas, Albay. Okay, Maria Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Ulitin ko lang kung may mga tanong. When it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Oo, ang aking text hotline 0939-904-0717, 0939-904-0717. Baka may alam kang pinagbibili nyugan, makapag-ahente. Sige nga. Okay, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Sana ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. And of course, pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International katulad namin na tinuloy-tuloy lang namin. Pati yung mga problema sa bulsa ay na-address. And of course, maraming magagandang nangyari sa amin nang kami nag-join dito at ginawa namin ang negosyo ni Health Code International. So ayan, maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.